570. At ang kanila pong, hindi naman katunggali, kundi ang magiging katalakayan ay ang The Gospel Christ Philippines na mayroon pong set registration number 093-01678. Ito po yung paksa. Ang The Gospel Christ Philippines, ito po yung kanilang paksa na papatunayan. Na sinasabi po dito, napapatunayan nila ayon sa nakasulat sa Biblia, ang salitang walang Diyos sa loob ng 34 na taon, sa langit, sa lupa, at kahit saan man. Yun po yung unang paksa na kanila pong dedepensahan. Ikalawa, bakit ninyo binago ang unang turo ninyo na 33 at kalahating taon na walang Diyos, na ayon sa inyo, ito'y inireveal ng Diyos? Malinaw po. Ito naman po ang idedepensa ng the presiding elder of the Gospel of Christ group. Patutunayan nila na ang Diyos ay nanatili at ang kanyang mga taon ay hindi magwawakas ayon sa nakasulat sa Biblia. Ang participants po na dito ay tatalakay 2 pastor sa bawat grupo na may lisensya mula sa Philippine Statistics Office na hindi paso ang kanilang lisensya. Dun po sa the presiding elder of the Gospel of Christ, ito po ay kakatawanan ni Pastor Merlindo L. Magno. Pwede pong tumayo. Palakpakan po natin. At ang isa pa pong pastor, si Pastor Noel E. Pulhensio. Palakpakan po natin. Dito po naman, sa the Gospel of Christ Philippines, ito po ay kakatawanan ni Pastor Efren Aguilar. Palakpakan po natin. At si Pastor Reden M. Garcia. Lahat ng mga patakaran o titingnan pa po ba namin yung license? Pwede po bang makita natin para maging malinaw sa lahat na ang kanilang lisensya mula sa Philippine Statistics Office ay hindi paso. Ito po yung kay Pastor Noel Pulhensio. Ang kanya pong lisensya ay in-issue noong March 29, 2016 ni Regional Director Edgardo G. Paro. Gusto pong sabihin, bago po yung kanyang lisensya at hindi po pasok. Ito naman pong kay Pastor Merlindo L. Magno. Ganun din po, issue in the city of San Fernando, Pampanga, Philippines is March 29, 2016. Ni Regional Director Edgardo G. Pari. Ano po? So,